Julio. Okay, darating na ang aming piktas mamaya. Huwag kang mag-alala. Okay. Boss, niligpit na namin si Tanggol. Very good. Nasaan si Miguelito? Boss, may nilakad boss. Alam mo naman yung anak mo, masyadong busy. Boss, nilinis namin. Wala na sila makitang ebidensya. Sige boss, doon muna kami sa quarter. Magpapahangin kami. Sige, kayong bahala dyan. Buddy, sigurado ako ngayon ni Tanggol. Kinain na yun ng uod. Sigurado, buddy. Malamang, ubus na yun. Buddy, jijinggil mo na ako. Ikaw na bahala dito. Sige, buddy. Ang ganda talaga ng iso ni boss. Sobrang kinis. Tanggol, hayop ka. Buhay ka pa pala. Buhay na buhay. Basta masamang damo. Mahirap kitilin. Tanggol, ba't buhay ka pa? Diyan kayo nagkakamali. Dahil masamang damo to. Walang yaka talaga! May buhay pusa ka! Alam niyo ba, ang ginawa niyo sa akin? Nandito ako para maningil. Pakawalan mo ako! Saan ko makikita si Don Miguelito? Diyan ka nagkakamali. Wala ako sasabihin sa'yo kahit isa! Ganun ba? Ayop ka talaga! Kung sasabihin nyo lang, hindi kayo masasaktan. Buddy, sabihin mo na lang. Wala tayong sasabihin kahit isa! Matigas talagang ulo mo. Ikaw, may nalalaman ka kung saan ko makikita si Don Miguelito? Hindi ko alam. Wala kang makukuha sa amin kahit isa! Ganun ba? Buddy! Ikaw! Boss, sabihin ko na. Mabuti, pinahirapan mo pa ako ha. Saan? Nandun, sa lumang bodega. Sige, salamat. Ito ang ganti ng api. Humanda ka, Don Miguelito.